Welcome back to my channel! Kain po ako na ngayon ng champagiti at ito champagiti. Ito hot and spicy pansit canton. Tsaka may dalawa akong itlog. May juice ako dito. Ayun. Kain po tayo! Sarap na ito. Nag-dry siya. Manghang to ah. Super spicy. Parang ano, yung samyang. Nag-dry siyang pagkaluto ko. Sarap pa na nito sa pagliliti. Hindi siya mahiwalay na. Manamis-tamis. Ito, super spicy. Sabayan niyo po ako. Anghang.
Oh. Super anghang to. Super anghang pero masarap. Thank you. Sarap po ng champagite. Manamis-tamis. Salamat po. Thank you for watching. Bye.